Ito. Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng adobong bangus. So ito ang ating mga kakailanganin. Of course, ang bangus. So bumili ako ng 2 bangus na pinakat ko ng tig-5 piraso para madami yung belly. Okay, ito, suka. No, hindi pala suka to. Toyo to, toyo. Yeah, 1 cup of toyo, soy sauce, 1/2 cup of vinegar, and 1 cup of water. Ang ating paminta, of course, ang ating bawang, sibuyas, at bay leaf. Ang una nating gagawin, prituhin ang bangus. Nasa inyo kung gusto nyo ng lutong-luto o saktong luto lang. Painitin lang natin yung mantika. Actually, mainit na to siguro. Kanina pa to. Maglagay na tayo ng pista. Medyo challenging ang ating menu for today dahil dito sa bangus, matalamsi. Anyway, I'm ready. Let's do it. Meron akong takip. Wow! Grabe. Dalawa lang yun. Mamaya na isa. I think, try natin yan. Kung pwede na. Medyo maingay pa sa loob eh. So, pero try ko na. Yes! Nakapasok din. I think pwede pa na isa. Pwede pa natin na isa. Alright, wag na lang. Okay, isa pa. Napaso na ako. Run! Run! Hulog! Sorry. Run! Tapos naman ang ating last batch. Grabe! Struggle is real. At natapos din ang ating challenge. Pritong bangus challenge. Oh my God! Crazy really. Prepare na natin ating panggisa. Mainit na itong ating kasirola, so mag-start na tayo maglagay ng mantika. Lagyan na natin ang bawang. Okay, sibuyas. Antayin po natin ma-caramelize itong onion. At pag ready na, maglagay muna tayo ng konting toyo.
Lagyan natin ng paminta. So, ngayon, ibuhos na natin yung natitirang toyo. At lagyan na natin ng suka. Hayaan lang natin siyang kumulo ng isang beses. Ilagay na natin itong ating laurel. Okay, at dahil kumukulo na, maglagay na tayo ng water para medyo dumami ang sabaw at the same time para hindi siya masyadong maalat. So, hayaan lang natin uli siyang kumulo. So, after 3 minutes po, balikan natin at mukhang kumukulo na siya at mukhang luto na ang ating mixture, soy sauce, vinegar at ng water. So, ilagay na po natin itong ating mga bangus. Balik na rin ng isang beses. After ng 5 minutes, luto na ang ating adobong bangus.